Halos 50 insidente ng road crash sa Ilocos Region na itala. Para sa detalye ng balita, alamin sa ulat ni Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga nasasangkot sa road crash ngayong holiday season. Ayon sa datos ng Department of Health Ilocos Region, mula 21 hanggang alas 5 ng hapon ng 31 ng Disyembre, umabot na sa 49 kabuang kaso ng road crash incidents. Noong mismong 31 may naitala pang 4 na dagdag na kaso. Sa tala ng kagawaran, pinaka-apektado ang edad 20 hanggang 24 anyos at may 70% ng mga nasangkot ay kalalakihan. 3 naman ang naitalang nasawi mula sa kabuang bilang ng kaso. Ayon pa sa DOH, ang mga datos ay mula sa mga pampubliko at pribadong ospital, provincial health offices at sa online injury surveillance system ng ahensya. Muli naman ang paalala ng mga otoridad na maging maingat sa pagmamaneho, umiwas sa pag-inom ng alak bago bumiyahe at sundin ang mga batas trapiko lalo na ngayon dagsa ang mga sasakyan sa kalsada. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM! IFM News. IFM News. IFM News.